Nawala yung stream ko. Uy! Di puputok yan, may ano, may... Anong tawag doon? May trophy system. Yung... Nakaking ba? Nakaking hindi? Hindi ko alam, hindi ko makita. Wala nakalagay. Hindi ko rin makita eh. Wait, thank you master. Wala, hindi nakaking. Pasok ko. Punta ako doon. Sorry. Okay. Wait, you drop my head. Oh wait, you gotta look at it. Get out. I'll drive it. What the god? 1-1 pa. Para makabuhay tayo isa. Yun, load out. Load out. Lulok. Yun, right pa. Akin na pera tol, buhay natin tayo. Hey, just try. Dami na pera. Diyan sa labas. Akin na pera tol, buhay natin tayo. Diyan sa labas. Akin na. Hey, just try. Salamat po. Plano, anong plano? Nag-loadout na kayo? Diretso na ako load out. Agad naka-over ngayon. Sana mag-ghost na ako. I can drive. Ayos, may Swiss. Makakuha mo. Uy, iba yung nakuha ko ang pucha. Tara. Naka-sniper ang pucha. Sniper yung nakuha ko. Loot lang tayo, buhayin natin yung kasama. Uy, naka-assist elimination pa nga. Got gas moving in. I'll take the wheel. Ilan na lang kulang? Pa kayo galing dito, ano? We're not all here. Uy, may balahan, no? 30, oh. I'll drive it. Rates, oh. Chugging on. Pwede na. Pwede natin siya buhayin. Ah, wala ang buy station pala dito. Yun lang, walang buy station. Akin yung pera. Saglit lang, pre. Ito. Ito na. Spotted some Wrapping gas. money. Yo. I'll take the wheel. May kompleto ko na. Dami yung pera. Daming pera. Pera, sana all. Sana all, maraming pera. Sana all, mucho dinero. Dinero. Ano na, yung one na, Ford, wala siyang option. Yo. I can drive it. Baba ka na dito, tol. Ay, sa loadout. Pwede ka rin bumaba dun sa loadout. Oy, may tao sa taas. Wait. I'll drive it. Meron dito. May tao sa taas. Saan? Dito.
Meron nga. Disregard blast. Sana Enemies in the area. meron din dito eh. Sa taas kaya Meron yun? din dito. Tapos yan tol, nagka-camp. Lalo na yan. Official site na naka-update. Random. Actually, okay lang. Makasak laptop ko. Daming plates oh. Tagging armor. Tagging armor. Lagay mo ka na sa Ato. Sa taas yan. Nasa taas yun. Nasa roof deck. Are you sure? He did. Yes, wrong fucking. Dito oh. Nay! Hindi niya alam May tao gagawin dito, niyo. ano, Mag-isa lang? kanina. Mag-isa lang. Hinahanap niyo tong drone ko eh. Aha. Nasa pinto. Nasa pinto. Tumalon na. Okay, sige. Palabas ng circle. Ah, kumuha ng sasakyan. Lumabas ng circle. Ay, binangga ko ang pucha ng eh. Wala akong bala. Yo, pwede akong buhayan. Lods. Ay, gas. Coming. All right, passenger. Sige, bagal lang yan. Dito ka, Jer. Lapit ka. Right, we still over. Huwag ka na, gulat ako. Kala ko kalaban. Sila pala nakakotse. Salamat. Sakay. That's BB fire. All right, passenger. Cross na tayo ng ano. Papin na lang ako. Sana. Teka na. Alanganin dito. Dito muna kaya tayo. Hintayin natin yung next zone. Kayo. May daming camper dyan eh. Dito? Pwede. Wait lang. Natutuka. Hindi, ilon eh. Ay, magdala kayo supot. Armor, muna tayo. wala akong bala. Wala mo bala? Oh. Wala akong bala. Ito, drop ko na yung bala ko. Let's get over here. Ito. Oo. Dropping ammunition. Ayun oh. Kasan na? Yes, all right. Light back. Second floor. We're in the safe zone. Your enemy. Dito ito ba ako balikan? Iyak ko man. Water out of where are you going? Sa tower, oh. Dami. Saan? Tower. Watchtower ng airport. Yun. I-search mo lang ako ng damo pa. Enemy UAV overhead. Layo masyado. Kamalikuran tayo. Abangan nyo na sa may agdan, tol. Baka malik ano tayo. 10 squads na lang pala yun. Alam ko kung yung wifi. Luna! Sinainin mo na yun!
Dami dun sa hills ko, nagbabarilan. No? Ikaw na! Ang baho ko! Uy, nasa tower din. I-reset ko nga lang. Baba pala ng aim. Yan! Card. Kaya natakita ako. Ko lang. Oh, na-down? Doon, Gas is moving in. Safe zone located. Tawid na tayo? Sakay rin. Kunin din natin. Kunin, kulang nga bala. Fix mo kasi. Fix mo na. Oh, nakat. Fix mo na. Ay, All right, best. baka tayo masipor ha. Limor. Enemy UAV overhead. Tip tayo. All right, passenger. Tapin na lang ako. Sa green? Oh, green muna tayo. Kaso may mga kalaban nata kanina dyan. Open yata dyan. Dito muna tayo, gusto nyo? Pwede rin, pwede rin. Gas is moving. I'll drive. Ipalutod. Dahil kong pera, men. Wala kang buy station. Nano kasi. Wala, wala. Okay. Dito sa ano? Dito muna tayo, dito muna tayo. Hoy! Wala. Sama ng pizza. Aba! Dali! Dali mo! Hindi ano na ako UAV overhead. Ghosted na ba kayo? Oh, ghosted na ako. Hindi pa. Oh, ghosted. Oo, yung mic, inom. Ikaw tama na bumaba na sa Meron dito. Meron dito. Down. Open na. Oh, shit! Saan yung kasama niya? Tumuyan ako. Gusto tayo dun eh. Tang. Bigla sumulpot. Hit mo na. Gusto tayo ng isang... Agar yan? Sa kontrap. Nabog ko sa Ay, isang ganun. location, kaya ayaw na niya Parang ginisa tayo dun ah. Barbecue. Warm up lang yan, warm up. Client or serve? Ay, on mo na yung server mo. Hoy! Lucas! Ang bigat! Ang bigat mo, andyan ka sa kulungan mo. Up na kayo. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment.
Kaya ginulat ko. Ang ulo ko pa. Okay na. All right, that's enough mucking about. Now we do this for real. Ubus. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Ito na yun, ito na yun. The safe zone. Nararamdaman ko na. Ito na, ito na. Ito na yun. That's our drop zone. Get ready. Gather here if you need equipment. Marking waypoint coordinates. Clear to engage all targets. Puta. Diyan ka tapos. Okay. Kita mo. Nasa Nasaan yun? bubong. Nasa Nasa bubong ba? Oh. Parang naka-load out na. Salamat, Idol Rolly, Makaspak, Idol Lodi. Ano lang yan ah? Wala ah. Parang ninja ah. Meron dito. Teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Puta, dalawa. Meron pa isa. Tangan yan. Gali ako. Mas maganda yung baril niya. Survive and you can redeploy. Fight's ready. Get ready to fight. You're next. Nice, nice. Isang bala lang. Turn to the front line. You lose, your fight is over. Nagulat pa eh. Sort them out or capture the objective. What? Shout out sa Idol Coaches Gaming. Sabi ni Boss Rolly. If your team has the cash, they can pay for your release. Idol ko yan. Shoutout kay Carly. Carlisle. We miss you. Uwi ka na, Lods. Hindi na kami galit. Ay, ganun.
Uy, looted, man. Delegate. Wala pa kaming net. Kakalipat pa lang. Ayan. Tama na. Sana naunahan niya ako sa kotse. Bastos. Kalilipat lang pala sila. Sana naunahan niya ako sa kotse. Bastos. Parang nag-upgrade si Lods ah. Si Carlisle ng internet ah. Sana all. Sana all may upgrade. Alam mo kung bakit nag-install ang PC ko? Kaya idol ko talaga yan. Mag-ano na yan, mag-stream na yan. No. Power usage. No, hindi ako marunong dyan. Carlisle Gaming. Yo. Pare chess lang malakas. Your teammate has been designated as a high-value target. Guard them at all costs. Alam na dis. Oo, malakas si ano. Malakas ko talaga to. Ano. Hoy! Sniper! Masamang pangitain yan. Sabi yung pangitain. Senyales yan, senyales. Pag ako tinabahan pa dito, alam na. Matagos sa bundok, ano? Isang bundok, ano? Matagos yung bala. Matindi. Matindi naman yung bala nun. Pati bundok, eh, tinatagosan, ano? Alay. Ito muna tayo, hanggat walang kalaban. Kape-kape muna. Oy, oy, oy! Kasya pa din, kasya pa din. Safe, Pwede, safe. pwede. Ako, may kalaban din sa taas. Pwede lang bumalik eh. Pinabol ka. Paano makaabot sa loadout? Pasok ka sa garahe. Yun. Perfecto. Lakas talaga. Basic? Basic. Idol ko talaga si Basic. Idol ko talaga si Sana all. Basic. May pick up pa ng pera habang nakasakay ng sasakyan. Inyo na yan.
Bahala na kayo dyan. Yun yung sasakyan ko. Bakit sa akin may ano ko. Body armor here. Body armor. Sana ko, yung body armor. Uy, May loadout dami. dito. So, bigay ko to sa'yo yung ano. Yung isang loadout. Ay, hindi pala loadout yan. Hindi pala loot dito sa baba. Ano, dahil kong pera. Saan kayo? Sa airport. Airport. UAV overhead. You're losing ground. Second floor ako. Ano yan, armor? Oh, armor. Naka-open na yan. Dami ko. Oh, pera. Wala bang bilihan? Walang yun. Walang bilihan. Wala. Sa ano? Body Ilang armor eh? here. Tara na. Nagalaw na yung ano. Nagalaw na yung gas. Wala palang pasukan dito. Dito sa kilid. Dito sa kilid. Naku, matatrap tayo. Tara, May akyatan buy station naman, may tayo. akyatan. Buy station. May akyatan dito. Di ba kayo pumunta doon? Wala, ang layo ko tol. Layo na inikutan ko. Oh shit, may king doon. May isa. Enemy UAV overhead. Lan ka sa loob ng airport. Enemy Dito, ito. Munition box. Siya, oh. Nasa loob ng bus. Ay, nasa loob ng ano. Ay, sige. Thank you. Napalag pa. Patay ka tuloy. Loko ka. Napalag pa eh. Enemy UAV overhead. Tay, 100 na lang oh. Saan na yun? Abot ba tayo sa buy station? Abot yan. Ay, hindi na. Ano ba ang bibili Hindi na. natin? Ano yun? Saan yun? Loadout sa ano? Baril. Joke. May satchel dyan, may satchel. Tara. Ikot. Sana wala tayo. Pare, pera. Oh, hatiin ko. Isang ka? Hatiin mo natin. Sige. Ito. Kunin niyo. UAV Hatiin natin. overhead. Akin na yung 10k ah. Enemy UAV overhead. Ay, Ikaw kalaban. pala may 10k. Problem here. Kunin yung bala. Meron na ako. Ay, open tayo. Tara. Ganda ng bullfrog niya, nailan. Sa left side. Enemy UAV overhead. Taking fire. Upo. Left side ah. Nakatago. Damage. Open. Okay, so, nagaw tayo mag-iwan ng... Sniper. Meron sa ano. Sa pula ko. Vision. Basag yun ah. Uy, saan yun? Dun sa ano, sa hangar. Meron. Likod natin to, Likod may natin. sniper. Oo. Na sandwich tayo. Pero ayos lang yan. Warm up eh. Ayaw talaga sa ayaw. Normal lang yung natatalo pag warm up lang. Yeah, I meant like the launchers. Kasi wala kang launcher. Sabi ko sa pinawal. Yeah. Yun sa bago. Kaya na lang natin, kaya naman. Ingat din sa
maybe ito may origin. Ito what the five. Let's just wait for anyways. Insert after yung Wala. Holding for deployment. Now's a good time to warm up. Enemy dropping into the AO. Playtime's over, mate. You're going for the water. Ito na yun. Ang nararamdaman ako. Ako meron din, gutom. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Be advised, Ito na yun. gas is closing in. Kain mo na ako, Tol, pagkatapos nito. Load, sige load. Saan tayo? Yun lang. Kayo, bahala kayo. Pili ko. Sige, Kaliwa. hilig nyo talaga mga liwa. Targets are up. Get to work. I'll take the wheel. Assault rifle here.
Sige, go. Pwede na, loadout na tayo. Yeah. I can ride. Tara. Back 3. I'll find it. Spotted some cash. What? That's mine. Kaya. Kalaban sa blue building. Ay, sa IHOP. Yeah. Lumayo na. Tara, loadout na. Pumunta siya dyan. Rito. If you survive, work to freedom. Umugod ah. You'll be out there soon enough. Watch for enemy. Opo, siya. Kung gagawin kasi You win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sort them out or capture the objective. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Ay, mga DC. Kumain na siguro siya na. Nandiyan pa rin sila? Oh, insan. Ito ka na sa taas ko. Nasa Sige, baba ka? sige. Nasa akin yung loadout eh. Teammates done in. They're returning to base. Friendly loadout Ay! drop on the Ay! way. Kutya. yung build na ginawa natin, like the build content, nag-build siya sa water. So, still mawawala yun. Minsan din natin ipalit. So, yeah. Oh, loadout damat. Jai. J fire station na kita yun ng patay kanya tayo. Nadali. Nadalay. Ay, mabalinta buhayon sa ano? Lemur. Ah. Ay, patay. I can drive. Alright. Nag-load ako. Ayun. Friendly UAV overhead.
Loadout. Saan yung loadout? Okay. Ito nga to. Nasa taas Ito nga pala. to. Sa taas yung loadout? Ito yung building nga dito. Ako mati kalaban tayo ito. Kalaban. Na nakita mo? Tatlo. May tatlo. Sa taas? Dito sa may ano. Ayaw pa yata. Friendly loadout drop on the way. Can you account? Gas is moving in. New safe zone located. Kunin natin yung pangalawang loadout. Hindi ka tayo. Baka ghost na ako ah. Sige. Enemy UAV overhead. Mga baril. May mga baril doon. Ay, puto. Light sniper. Uy, shit. Taking fire. Uy, hindi kita Wala akong sight. Light na tayo ko. Papin ako, papin. Pasti ka, idol. Ayun, pusing. Ay, shit. Sniper mo? Sa tapat ko na. Dagi Gulat ako. bubong? I was planning on pieces I could eat. Nice snipe. Pero, ibig sabihin, nakita ko, nasa-reserve kasi ang bagal mag-generate. Wait lang. So, ganun. Yes. Yun. Oh, look. Ay, girl. Oh, yeah. Edit lang. Loadout ko namin. Ang buy station yan. Edit muna ako. Pili yan. May sensor yung mga yan. Ulaga. Thank you. Ay, dalawa. Ay, isa lang pala. Iwas. Ay, isa lang yan? Ah, Ay, puto. sayang. Puto.
Ay po. Nakaabang naman. Uy! Dalawa. Nakaabang naman. Mag-RL. Warm up. Di yung high forge lang. Wala. High forge lang. Di niya kaya forge lang. Woo. Mag-set up ako mamayang gabi. Ay, Ah? mamaya pala. Ay, set up. Set up ko yung TV. Oh. Ayos. Oo. Takal nga TV. Para mamamatay ka pag hindi ka. When ate kwa. Buti bala. Ito. Makita mo na kita mukat ko kalaban. Bawal pala kayo. Dakay Isabela to niya. Ha? Isabela no Bagyo. Ay, Isabela. Okay. Mag-check yan, mag-check. 14 days off eh. 14 days to Oo. 14 days off tapos Uy, sarap 7 buhay. days. 7 days nga ka. 24 hours. Oh. Inikan na kayo pag-charge siya niya. 24 hours niya nga area nga ito pag distinuan niya manan. Ha? Yung area nga ito pagkukuhan niyo. Talang Ito lang, Isabela. kawayan. Oo. Kawayan. May pigsa pa lang tudo dito. Ah, Pwede ba kita tarita? Choppy. Mic check. Apay dati Bagyo dita bossing. Kawan, Choppy Idol. Choppy pa rin. Oo. Under pressure si Jules. Under pressure si Jules. Wait, where do you check? Where do you check? Wait. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Enemy soldiers coming. See the pilot. Kapanan tayo ako. May makikala. Hostile dropping into the area. Watch the skies. New hit list.
Saan? Birthday game ni Anting ah. Warm up done. Di ko ah. Di namin sangal daw. Ah. Oh! Nalipatak sa nadigos ah. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Warzone is life. Fast. Get to the safe zone. Hindi nigusan eh. Di malagip na nagdigos eh. Magdisagan tayo. Magdisagan natin. Dito road. Dito road. Okay. Defying glass. Nagadaw, Defying nagadaw. glass tayo. Nagadaw, nagadaw. Ay, Dami, daw. dami. Dito yan. Jai. Ito yan. Kumporyo. Sige. Mangrugya kita eh. Mangrugya kita eh ka. Storage. Your primary objective is to kill them all. Orange na si Ikot. Senyales to, senyales. Ito nagkapunto yun ah. Enemy team is tracking your Ako position. yan, ako. Ay. Kalaban mo? Oo na. Uy, meron dito sa akin. Dito malapit sa akin Daming eh. footstep. Dito na. Nagayang ni Jai. Ina. Nasa taas lang pala sila. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. The disappointment in his voice. Fight started. Lang ko ng pera. You can practice your aim while you wait. Talking your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed start. I use Pay attention, you'll be out there Ito soon. Jay. Get ready to Ay, fight. hindi ako You're next. makitan. Nice. Clear and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sort them May out. ano dito. Ito tawag ka? Dito. Kulang lang ang pera. 4,000 po. 2,800 lang yung pera ko. Okay na na. Ground. you crack Ay, ano kalaban. 2,800 Nakiktot lang ako. yung pera ko. Nakiktot ako. Ay. Deploy ka. Loadout na lang nga ron. Advance UAV, we're exposed. Loadout ba? Ay, kulang muna yata. Ay, kulang pa. Ipon. Sabi yan. Oh, pera. Mamaya. Kulang pa ng ano. Superstore walang tao. Ha? Oh, sige. Superstore walang tao.
Eh, punta kami dyan. Overhead. Gabang ka. Porque malaki ka ah. Pagbuot mo ako, siga ka. Tara, superstore tayo. Pumunta ka. Baka eh. Enemy UAV overhead. Yan, magpapay kayo dyan, ganyan. Enemy UAV overhead. Does anyone need Enemy this? UAV overhead. Enemy UAV overhead. Located a supply Ako sa box. Be on that kalaban ng position. puta. Pwede na mag-loadout. Loadout muna o ano? Dito. Enemy Kasi UAV ka na overhead. Kasi Vendor here if you need equipment. Cluster Uy, strike incoming. airstrike tayo. Pasok. Airstrike tayo din ah. Enemy launched an advanced UAV. Exposed. Hindi tayo bossing. Enemy UAV. Friendly UAV overhead. Ayan, dyan na sila. Meron. Lalabas ang pinto. Tatlo. Oh shit. Dali ako. Putang na paano yung nalaman yung heart na yun? Tatlo na pala yun. Hacker ang puta. Hacker ba yan? Ha? Yung pumatay sa akin? Hinabol tayo ah. Oo nga eh. Dami. Kasirip. Turn to base for debrief. Last game muna ako, mga lods. Alas 5. Lasing 5 o'clock in tan. 5 o'clock. Gaya man, dyan na puutan. Kawa-warm up. Kawa-warm up. Kala ko, umpisa pa lang eh, kasi warm up eh. Madamdaman tumanan.
Milit. Imig sa mati Lakers. Lakers na ta. Sino tinapad? I live solid. Westbrook. Alam niyo yung mga projects na may due date? Na may Trade na ni Kuzma. due date? It crashes on ACP. the spot. Ni Harrell. Montres Harrell. Get yourself a proper warm-up. We'll be deployed soon. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Bakit hindi ko pa pala na-install yung solid. Start warming up. Stand by for deployment to the war zone. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Ito na yun. Panalo na to. Nararamdaman ko na to. Battle Royale. Mark a drop Pili point lang, to your team. pili lang. You'll lead 'em in. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Gather to contract. Mark. I'll take. I'll take it. Lumber. Oh, mukhang walang tao ah. Dami. Enemy team is tracking your position. All right. Bakbakan ng putya. This is the Gulag. Survive and you can Inugbog. redeploy. Nag-3PG threat ko. Sindi kaduam si... Wah? Oo. Win here and Lemor nga ko. Nakayayam tayo. Yung baril dito ah. fight is over. Parkadam sa rin. Insyong ba yan? Insyong. Sort them out or capture the objective. Ay na. We're sending you back to base. Good ako. If your team has the cash, they can pay for your release. Nagputya may kasama, may kalaban pala dun ah. Ay po. I can drive. Pagkatama minsan. Aid station here.
Uy! Gago. Ano na eh? C4. Haan? Lancho? Gato dyan kung kunakong tas, siya man nabatin. Ayun lang mga ano, malalakas ang natitira. Oh, lakas sa glumon. Get to the safe zone. Kwarta, kwarta. Kwarta. Sayang. Ano kwarta Wala na na dito? dito. Alam na gajay, idol. Alam na gajay, buksam na gajay. Sige, box. Ay, day dyan. Well. Adi jay nalapsam. Pag-zero ka kita. Jilikod mo, jilikod. Yung nagka-pump Taas tatay. mo rakat. Yan ang ko nakita dyan. Yes, sundam na niya. Deta, di jay. Kanawa. Dito na, dito, likod mo. Deta, deta. Buksam na gajay. Kung kwarta. Di pa yung may isa. Ilikod mo. Deta. Dapat may ka. Yo. Basi mo lang ito. Ay, da! Oh, shit! Putang yun. Last game, last game, last game, Last game. Oh, sige. Last game. Last game. Kaya mag-ayam sa mursurot ka niya. Nakigtot, nakigtot. Ay, Imported na. Mag-end na yung birthday. Damag karkaryam, Iday. Agram-marama. Agram-rama. Panagrarama tata. Panagtutudo eh, no? Panagsakarot. Nagkakaroon. Panagkakangkan. Biyahin na. Panagsisilaw. Panagsisilaw, ah. Ado na ala na nga kiwat ni ka. Anong ko? Ano ginatang na? Biyahin na. Kiwat. Gata niya. Una. Adobo na imas. Yung kiwat. Adobo nga. Uy, memory error. Tangina, re-restart lang ako. Memory error yata. Eh.
Si Kamang invite, insan. Si Nico. Lemur. Sige, sige. Sa Max Makali Kok, invite ko. Mawat. Ang kupay nga friend is muna. Okay. Para sa kumanteg dyan. Ay, nag-error magayam kanya na. Baka da-agenti ko loading ko screen pa lang siguro kanya na datay. Sa gamit ni Siguro. Agcon Connect. Ay, tumbigat to ka nun. Jinsan ba ito? Connection. Tumbigat ka lang? Ay, damat kan. Meron, Last game. meron. Ay, meron. Makapasok. Last game tayo. Last game. Game. Sudah ito yan. Oh my
Alam mo, Steven, ano na yun? Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Panalo na to. Oh, Posibleng hindi pa mananalo to. Nararamdaman ko na eh. ito na yan. Ito na yun. Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. You've got gas closing in That's fast. how it Get to drops the off. safe Yeah, zone. disregard blast. I'll take it. Enemy soldier incoming. Oh, siya. Mali ata, binabaan ko ah. Hindi tayo. Moving. Hindi, lumayo ka sa akin. Hindi, lumayo ka sa akin. Tangina mo talaga. Hindi. May kumuha na. Layo. Eliminate all targets in the AO. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Ano yan? Di ka nung maintindihan. Wala. Pwede ko yan. You and Be me. advised, Let's go. your teammate got their arse Shit. kicked. They're RTB at this time. Ano?
Ah, dami. Dalawa pala sila dito. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is the world of stone. Strike stone. Get yourself sorted. You're up next. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. Top work. Proper sorting. Stand by for redeployment. Self-kit, self-kit. Yung kulay blue, sa likod mo. Yung sa box kanina. Ano tikod dyan? Yung kulay blue. Dapat na yung alam na. Haba. Ito, nasa na ako galing kanina. Bounty targets been marked. Kill them. Marking aid station. Bang, guys, 400. Diyan na pa kayo dyan si Park. Dapi galugan nyo dito eh. Sige, sige. Enemy UAV overhead. Marking aid station. Sniper rifle here. Kaya buy station. Ay! Ano kalaban? Kaya buy station. On sa sidag. Data na NT ko T-fire station. Ah, sige, sige. Tabalase. Kakadanag naman ng area na to. Kakapadanag. Drop ako. Ah, sige, sige. Drop ako. Sige, ito. Data na, dabalagaan ka na eh. Munition box na. Thank you. Plates dito eh. Body armor here. Sige, sige. Body armor here. LMG dito. G here. Assault rifle here. Assault rifle here. Babae mo dati. Skin na to yung paltog ko. Pink. Bounty target is down. Well done. Does anyone need this? Luta lang ito yung building. LMG here. Enemy Uy, UAV looted overhead. dito ah. Bounty target identified. Slot the bastard. Ito dito eh. Ato dita? Looted dito yung building ko. Ah, Friendly loadout drop on the way. Uy, may loadout. nga to. Nga to? Spotted the kid. Disregard blast. Ah, hindi.
Ako nang Baba ligaw. yata. Baba. Got gas inbound. Safe zone relocated. Duwa nga box dati dalawa. ah. Dalawa. Hindi nga to. Baba. Ingat lang. Dalawa. Hindi nag-UAV. Nabalik na siya kay library. Ambush din. Ambush. Bounty target is down. Well done. Nice. Does anyone need this? Does anyone need this? Damage nga to. Dadatan. Enemies in the area! Down. Gas is closing in. Target down! Kama tayo. Ang bala ko. Safe zone. Watch for enemy. Yan ang rocket launcher kanya ka. Contact! Enemies in the area! Na nagbagsak dito at the J building. This is snipe. Pwede the building. Ada dito. Moving. Enemy Apa dropping dito into iko. the AO. All building. Papanja loadout. Waypoint negative. Cancel lost. Ang bala. Enemy UAV Ay, overhead. dabalak ito eh. Dabalak. Napidot ko. Babakon. Diba? Need mid caliber. Nagtaka ba ba? Ay, dakta ko. Iunog ko. Nagtiyak pinaka nga ito. Ababa nga si sniper dito. Does anyone need this? Does anyone need Ta, sige. May zipline dito eh. Be advised, enemy team is tracking your location. Ay, zipline. Ay, agdan gaya. moving? Halata tayo. Hostage kalaban tatay. Honda. Tal na. Hostiles have already cleaned this place out.
Gas is closing. Get to the new safe zone. Uy, may threat si, Claymore. Orange. Lapit na. Enemy soldier incoming. Enemies in the area! Up. Losing ground. Enemies in the area! Get to the safe zone! Sa building nyo yata eh. You're safe. You lost the enemy trackers. 43 meters, southwest. Enemy UAV overhead. Ay, well, lumayo. Hi, AJ. What's that? Or Ano, dami kong pera. 12K. Gusto nyo pera? Selfie tayo. Punta tayong buy station. Punta tayong selfie. Uy! Meron. Sa building, sa baba ni Ayun na, green. ayun Sa baba. Ay, kala ko kalaban. Sa baba niya. namin. Sa baba nyo lang. maybe this would be yes. Okay. Parang Kabilang lumayo eh. building na. Parang lumayo. Sa kabilang building. Enemy UAV Request recon overhead. flyover! UAV Yun. entering the AO. Lumalayo. Yan siya tumakbo eh. Kumanan siya eh. UAV overhead. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Does anyone need this? Does anyone need this? Taas pala yan. Does anyone need this? Friendly UAV overhead. Gas is moving in. New safe zone located. Hindi na gumana yung bounty ah. Does anyone need this? Nagana to. Tumakbo na na.
Boosted na rin yun eh. Gas is closing in. Panalo to. Una na ako lalabas. Sige, sige, sige. Get to the Aray, safe zone. Bursyo! Taray. Wala si Paimat ko amat. River. Ikado. Wala siya tayon. Sapa Siguro. pa eh. Bon? Sapa pa eh. Moving. Kanawan tayo. Ano? Kanawan tayo. Dapag lumangan tayo ng sigod. Sacrifice. Tao sa likod ah. Enemies in the area. Plating up, plating up. Puta. Na, di pa umabot. Pisit. Ay, puta. Uy. Woo! Sorry. Gas is moving in. New safe zone located. Loadout drop headed your way. He's behind. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Nice. Your teammate is redeploying. Stand by. Mabaling kag-drop ito na orange one ko. Gas is closing Buti in. kalaban ito eh. Loadout. We're not all here. Regroup in the safe zone. Safe ka dito? Win. Loadout dito. Marking aid station. Sige. Layo ng bilihan. Sayang. Ano ko ba mag-i-leave ka? Close lang ako ah. I cover. Dublita tunog. Ryan tayo gas. Dito lang igid. Troops in contact. Kanawan tanto. Kanawan. Gas is moving in. New safe zone located. Puta, wala akong bala pala. Ito na. Mid caliber here. Okay, go. 9 enemies are still active. Hunt them down. Pala nakaking to. Wagon. Alright. Ganda dyan ba pagkuhan? Katangan. Vendor here if you need. Mayakon. Gas is moving. Wala. Naligaw na ano.
Likod. Uy! Kanikid. Kanigid. Enemy UAV overhead. Tango yun. Ay put. Sarap. On your team. Papunta na. Uy! Meron pala dun. Teka. Sige. Mabosing. Bigat tumanan. Ramdaman ka na yan. Ano ka? Sige ka na. Yayam kayo. Sige, Tal. Sige, Dal. Sige. Sige.